Hawak naman ni Senator Risa Hontiveros ang beat para sa all-out support niya sa isinagawang Angels Walk 2026. Layo ng programa na palakasin ang support, care at inclusivity para sa mga taong nasa autism spectrum. Di na nga nagpatumpik-tumpik pa ang senadora sa kanyang groove kasama ang negosyanteng si Hans C. Kita naman ang hagalpak ni Senator Risa dahil kahit di sana bibitawan ng beat, aksidente namang nabitawan ni C ang kanyang hawak na pailaw. Sabi ng wag bitawan habang hawak yung beat. Pero syempre, happy to serve naman ang senadora para sa pagsusulong ng mga programa at batas para sa mga nasa autism spectrum.